ito ay hatid sa inyo ng Philippine Army, OPSPIA, KBP at ng himpilang ito. Ama, kailan kaya tayo magkakaroon ng tulay? Papuntang bayan, para naman hindi mahirap ang pagdadala natin ng mga gulay. Anak, huwag kang mag-alala. Sinisimula na ng mga Army Engineer ang pagtatayo ng tulay. Sabi ng opisyal na nakausap ko, bago magtag-ulan, siguradong tapos na ito. Ay, salamat naman kung ganun, Ama. Mapapadali ng pagdadala natin ng ating mga paninda. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng Philippine Army, OPSPIA, KBP at ng himpilang ito. Sa pagkising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! The creation of the Culture and Arts and Sports Development Offices contributed to the preservation of the rich art and cultural heritage of the province, as well as nurtured the athletic development of future Olympians. Physical development is on the rise. Academic buildings in all campuses, student centers, newly equipped and renovated university library, complemented with Starbucks e-library, as well as a newly renovated gymnasium. World-class science and technology and engineering buildings, GAD Center Building, and Micro Hydro Center Building. URS boasts of more than 500 highly qualified faculty members, supported by almost 300 well-trained support staff and administrative officers, serving around 17,000 students from laboratory to graduate schools department. The strong collaboration with Department of Science and Technology, or DOST, as well as Department of Trade and Industry, or DTI, led to the establishment of Food Testing Laboratory and Electronic Digital Science Library. Support from the provincial government and local government units has resulted to construction of new academic buildings and upgrading of existing science, engineering, and ICT laboratories. To date, URS is the top DTI shared facility partner institution. URS ranks first as the nationwide model of DOST Starbucks partner institution. URS is one of the best civil engineering schools of the country based on PRC licensure performance. It is also a DepEd training partner institution in K-12 education. Likewise, Simeo Inatech has forged partnership in distance learning with certified and internationally accredited IXL's flexible learning tutors. The university is recipient of the Most Outstanding Accounting Office, given by the Philippine Association for Government Budget Administration Incorporated, or PAGBA. It has the most innovative projects in livelihood as certified by the Philippine Association of Extension Program Implementers Incorporated and the Tennessee Renewable Energy Economic Development Council. URS ranked 9 nationwide out of 239 SUCs offering agriculture, as evidenced by school performance in the agriculturist's licensure examinations. Likewise, URS was ranked 10th out of 150 schools nationwide in the 2018 School Performance Ranking in Electrical Engineering Licensure Examinations. The university also ranked 21st out of 155 schools in Electronics Technician Board Examinations. The university plays a key role in the implementation of migration and development program in the province,
upholding the co-chairmanship on strengthening upscaling and mainstreaming international migration and development or SUMIT Calabarzon with National Economic and Development Authority Region 4A from August 26, 2015 up to present. URS has taken the lead in organizing the consortium for the conservation and sustainable development of Laguna Lake, along with 10 other stakeholders near the Laguna Lake area. To sustain the faculty productivity in terms of research and extension accomplishments, various trainings on publication and membership to recognized research associations are constantly pursued by the administration. Sa pagsakit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ang mga kuro-kuro hamon sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan, si Rolly Canon hanggang alas 10 po ng umaga dito sa palatuntunang Kanyon. Marami po tayong pag-uusapan sa umagang ito, araw po ng Biyernes, March 1, unang araw po ng Marso. Simula po ng pangatlong buwan ng 2019, simulan po natin ang araw nito ng mga positibong mga balita. Lalong-lalo na po itong pagdating ng U.S. Secretary of State na si Mike Pompeo. Siya po ay dumating kahapon at nakipag-usap sa Pangulong Duterte, sa ating presidente. Subalit ang meeting nito sa Villamor Air Base, ang detalye ay hindi po disclosed in the media. So wala pa pong detalye sa kung ano ang pinag-usapan ng ating presidente at saka U.S. Secretary of State. Ang mga speculations na pinag-usapan nila ang tungkol sa Philippine-U.S. Defense Treaty na earlier this week, bago po ang pagdating ni Secretary of State Pompeo, ay nagpaliwanag si Defense Secretary Delphine Lorenzana of the need to review the U.S. Philippine Defense Treaty sapagkat matagal na rin po ito na kailangan ang updating para magkaroon ng suporta ang Estados Unidos kung kinakailangan po ng ating bansa. Pero ang tratadong ito ay magiging opisyal between the two countries kung ito ay aaprobahan ng US Senate. At hanggang ngayon, ang sinasabing tratadong ito ay hindi pa po aprobado ng Senado ng Estados Unidos. So maaring ganun ang mga pinag-usapan tungkol sa seguridad at ang partnership ng ating bansa at ang Estados Unidos para dito sa defense cooperation
at itong kasalukuyang setup ng agreement o kaya itong defense treaty ito between the two countries, no? Maaari din na ang pinag-usapan ay yung updating ng US Secretary of State sa ating Pangulo tungkol sa latest development ng pag-uusap ng Pangulo ng Estados Unidos at saka ang North Korean leader na si President Kim Jong-un. Mukhang wala pong kinahinatnan ang pag-uusap ni President Trump at saka si North Korean President Kim sapagkat mukhang one-sided ang United States of America. Ang summit between the two leaders, kay President Trump at saka kay President Kim Jong-un, ay hindi po nagtagumpay sapagkat mukhang nagmamatigas ang Estados Unidos na alisin ang US sanction and also the United Nations sanction sa North Korea in matters of importation and export coming from North Korea to some other countries. Mukhang one-sided, mga kababayan, sapagkat ang gusto lamang ng Estados Unidos ay alisin ang nuclear weapon. Ang gusto ng Estados Unidos ang denuclearization of North Korea, but President Trump refused to dismantle or to remove the US and the UN sanction laban sa North Korea. Kaya hindi po, mga kababayan, nagtagumpay ang pag-uusap nito ng dalawang leader sapagkat mukha yatang one-sided. Napabalita last year na itong North Korea ay nag-dismantle ng kanilang mga nuclear facilities. Subalit ang Estados Unidos po ay wala tayong nabalitaan na sila rin po ay ganun din. So, ang gusto lamang ng Estados Unidos ay maalis ang banta ng North Korea, pero wala pong ibinibigay na seguridad, wala pong binibigay na assurances ng Estados Unidos para sa pag-aalis din ng kanilang mga nuclear weapons. So this is quite a one-sided summit between President Trump and the North Korean leader, President Kim Jong-un. So tingnan natin kung ano pa ang mga pinag-usapan sapagkat hanggang ngayon hindi pa po nasa publiko ang private talks between the United States Secretary of State or the U.S. Secretary of State Mike Pompeo na dumating dito sa ating bansa kahapon from Hanoi, Vietnam, at ito po ay ang meeting ng dalawang leader ay dinaluhan din po. Also present at the meeting were Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr., Executive Secretary Salvador Media Aldea, Assistant Secretary Lumen Esleta of the Office of American Affairs, and Duterte's former aide, Christopher Go. Si Pompeo ay sinamahan din po ni Ambassador Son Kim at ng Senior Bureau Officials Patrick Murphy and State Department Deputy Spokesman Robert Palladino. So, baka isa sa mga araw na ito ay ipahayag ng Malacanang kung ano ang kanilang mga pinag-usapan in matters of defense,
itong Mutual Defense Treaty. Sapagkat sa ngayon, mga kababayan, ay wala tayong kasiguruhan na ang Estados Unidos ay tutulong sa atin. Sapagkat mukhang ang tratado na sinasabi ay hindi pa po ratified by the U.S. Congress. So, baka sabihin ng Presidente na kailangan pag-ibayuhin ang representation ng U.S. State Department sa Senado ng Estados Unidos para ma-formalize itong tratadong ito. And if there's a need for a revision ng mga provision, a revision of some provisions in the treaty, na maaring i-pattern doon sa Japan sapagkat alam po ninyo sa kasunduan ng Estados Unidos at Japan, kahit na hindi actual na inaatake ang bansang Japan, nakasulat doon sa tratado na ang Estados Unidos po ay pwede nang mag-deploy. They can already extend assistance to the government of Japan. Pero dito sa ating tratado ay hindi po well-defined ang mga bagay na ito. So, maybe this is one of the reasons why the President is talking with the Secretary of State ng Amerika para ma-strengthen ang defense mechanism, itong mekanismo ng tratado in favor of the Philippines, no? Sapagkat sinasabi lagi ng Amerika that we are a long-time ally ng Amerika. Pero hindi po definido, it's not definite na tayo po ay tutulungan sa oras ng kagipitan, mga kababayan. So this is one of the thing that I think our president is going to stress in the meeting with the U.S. Secretary of State Pompeo. Maraming nandun din, of course, ang Secretary of Department of Foreign Affairs. Nandun din sapagkat ito po ay isang international figure na kailangan din po ang Department of Foreign Affairs. So tingnan natin sa mga darating na panahon kung ano po ang detalye ng pag-uusap nito ng ating Presidente Duterte at saka ang U.S. Secretary of State. So tuloy tayo. Ang pahayag po ni Attorney Salpanelo, naalala po ninyo, kahapon sa mga periodiko, nakabandera ang pahayag ng presidential spokesman tungkol sa pahayag di umano ng ambassador ng China na kanilang i-report ang lahat ng mga Pilipino working in China if the Philippine government will deport illegal workers from China na nagtatrabaho po dito sa ating bansa. Marami umani po ng mga batikos ang pahayag na yan sapagkat mukhang nakalalaki, mukhang nakakabuli ang statement na yan, mukhang nakakainsulto, mukhang paglabag sa mga karapatan at mga batas dito sa ating bansa na para tila tayong dinidiktahan ng bansang China. Yun po ang pahayag at lumalabas sa mga periodiko kahapon. Subalit sa araw na ito, laman po ng karamihan sa mga balita sa ngayon na yan po ay pinabubulaanan po ng Chinese ambassador.
dito sa mga periodiko ngayon, we respect Philippine laws. This is according to China. Pinabubulaanan po ng Chinese Embassy in Manila. Babasahin ko po sa inyo, the Chinese Embassy in Manila denied that China will retaliate or adopt a tit-for-tat approach if its nationals illegally working in the Philippines will be deported. Ito po ang denial ng Chinese Embassy in Manila in relation to the statement of presidential spokesperson Salvador Panelo the other day, that Chinese Ambassador Zhao Jinghua had informed him over dinner that China would do the same if the Philippines sent back illegal Chinese workers. And according to Panelo, that's a tit for tat. Ibig sabihin talagang nakikipagsabayan, no, ng patigasan o labanan. Ika nga, kung iyon ang gagawin nyo, gagawin din namin sa inyo. But unfortunately, the Chinese Embassy has denied it yesterday. Ano kaya ang masasabi ng ating presidential spokesman, no? Na tila pinabubulaanan po ng Chinese Embassy in Manila itong pahayag ng Malacanang sa pamamagitan po ni Attorney Sal Panelo. Ewan ko kung sino ang nagsasabi ng totoo rito, no? Because one of them is definitely telling a lie. Maaring ang ambassador ng China ang nagsisinungaling. Maaring dito rin sa panig ng Malacanang, no? So, hindi po natin malaman. So, let us see kung ano ang sagot tungkol sa denial na ito ng Chinese Embassy in Manila, tungkol sa pahayag ng presidential spokesman, Attorney Sal Panelo, tungkol sa mga remarks na ito coming from, or allegedly coming from, the Chinese ambassador. Narito pa sa mga dyaryo ngayon, China adheres to the principle of non-interference in other countries' internal affairs. This is the statement coming from the Embassy of China in Manila. And to quote, Chinese law enforcement agencies will continue to properly handle relevant issues concerning foreign nationals working illegally in China in accordance with laws and regulations. Ito po ang additional statement coming from the Chinese Embassy. The embassy said China respects the laws and regulations of the Philippines regarding employment of foreign nationals in the country and holds that Chinese nationals should not stay. Ulitin ko po, sinasabi nila, they hold, sabi dito, basahin ko, the embassy said, China respects the laws and regulations of the Philippines regarding employment of foreign nationals in the country and holds that Chinese nationals should not stay or work illegally in foreign countries, including the Philippines. Malinaw po itong pahayag ng China. At alam po ninyo, nagkaroon din po ng pahayag ang Malacanang prior to the statement of Attorney Sal and also the Bureau of Immigration that they are going to implement immigration laws. Ang ibig sabihin nito that kahit na sinabi ng Pangulo na wag natin o pabayaan na lang natin itong mga Chinese workers na ito, whether legal or illegal, na wag nang i-deport sa China, but still ang ating gobyerno
Sang-ayon sa Bureau of Immigration, they are still going to implement the immigration laws dito sa ating bansa. Not only targeting Chinese nationals but also some other nationalities. Katulad po ng mga illegals na mga nationals coming from the US and some other countries in the world. So tuloy po tayo mga kababayan, hindi natin ma-reconcile kung alin ang tama dito sa mga statements nito sapagkat bumabandera ngayon sa mga periodiko itong denial of the Chinese embassy in regards to the recent statement of Malacanang through the presidential spokesman, Sal Panelo. So, yan pong antabayanan natin kung ano ang paglilinaw ng Malacanang tungkol dito sa denial ng Chinese embassy in Manila. Oras natin, 38 minutos po, makalipas ang alas 8 ng umaga sa Kanyon. Ituloy po natin ang ating programa. Ang Philippine Navy ay handang tumulong sa mga law enforcers sa kasong paglutang ng mga cocaine sa karagatan ng Pilipinas. Naalala po ninyo nung isang araw, ang Pangulo ay nagpahayag na tayo po ay napasok na ng international syndicate coming from Colombia. Sa marami ng mga nakita at na recover na mga pakete ng cocaine sa karagatan ng ating bansa in several parts of the country. Mga pakete na mga ilang kilo ng cocaine, na ang pahayag po ng Pangulo ay galing sa bansang Colombia. So napaka-alarming sapagkat yung paglaban ng ating gobyerno laban sa shabu, yung shabu nga, itong poor man's cocaine na very popular in the country, ay hindi pa po tapos, no? At mayroon ngang survey ang SWS ngayon na sa pahayagan, hati ang mga Pilipino sa kanilang paniniwala kung talagang itong mga namamatay sa drug operation ng ating mga operatiba ay talagang lehitimo ang mga operasyon at saka itong mga namamatay ay talagang lumalaban o hindi. Parehas po ang score ng naniniwala, 26%, and also the score doon sa mga taong hindi po naniniwala. Halos walang pagbabago. In other words, divided ang mga paniniwala ng mga tao natin, ng mga residente, kung talagang lumalaban ang mga namamatay ng mga ordinary people o ito po ay talagang pinapatay na lamang, pinapalaban na lamang po. So, kamakailan lamang sinabi ng ating kapulisan, also with the Philippine Drug Enforcement Agency, na pag-iibayuhin nila ang laban sa droga sa kanilang pagresponde sa latest statement from the President na tila lumalala ang drug problem
dito sa ating bansa. In fact, ang PDEA ay magdadagdag ng 1,000 mga PDEA agents na ngayon ay mayroon na yatang mga 200 na mga additional agents as of this time na nakatapos po sa training tungkol sa law enforcement against drugs ng PDEA. So, intensified ang kampanya. Ang Philippine Navy handa ring tumulong sa mga law enforcers sa kasong paglutang ng mga cocaine. So, everybody, no? The local government, the military through the Philippine Navy, the police, DILG, marami ding mga pahayag yan that they're also going to cooperate, they're going to help the PDEA sa paglaban po sa droga. In fact, dito sa mga periodiko ngayon, sinasabi po ng PDEA na kanilang lilinisin ang ating bansa laban po sa droga. Mayroon silang salitang ginamit doon na kanila pong wawalisin ang problema sa droga dito sa ating bansa. Ang Philippine Navy, katulad ng sinabi ko po sa inyo, tutulungan ng Philippine Navy ang mga ahensyang gumagawa ng batas sa pagresolba sa mga kaso ng paglutang ng cocaine sa mga karagatan ng bansa. This is according to Navy spokesman Captain Jonathan Zata, na mayroong sapat na kakayahan daw ang Philippine Navy, ang mayroong kapasidad ang Navy para matulungan ang mga pangangailangan ng United or Unified Commands na suportahan ang maritime law enforcement operation ng ating bansa. Handa daw na pakipagtulungan sa UC ang mga surveillance and interdiction units ng Navy forces kung saan gagampanan ang mga tungkulin at pagsuporta sa mga ahensya ng gobyerno. Tulong-tulong na po. Alarming na po itong problema sa droga dito sa ating bansa. Kung kayo po ay nanonood ng mga television newscast, kagabi, may nahuli isang doktor ng Department of Health. Just imagine, a doctor, an employee of the Department of Health, nahuli po sa kanyang condominium na gumagamit ng droga kasama ang ibang mga kaibigan. Tingnan po ninyo. Kung hindi talaga talamak ito. Kaya nga ang Presidente Duterte ay nasurpresa sa lalim ng problema sa droga dito sa ating bansa. If you recall, during the campaign, the presidential campaign, sabi ng Presidente, within 3 to 6 months, eradicated na po ang problema sa droga dito sa ating bansa. But after 6 months, the President requested for an extension of another 6 months, making it 1 year to fight drugs in the country. Wala din po nangyari. Despite the intensified campaign against drugs, naalala po ninyo, ang daming bumubulagta nung araw. Especially during the time of Police Chief, PNP Chief De La Rosa, si Bato, di ba? Mga kababayan, maraming mga apprehensions, maraming mga hinuli, ang daming mga linagay sa rehabilitation. May mga bansa na nag-donate ng mga facilities para sa rehab ng mga dorogistang ito sa Pilipinas. But still, the drug problem is still there. The drug problem exists in the country. So, mukhang talagang napakalalim ng problemang ito sa droga dito sa ating bansa. Sabi ko nga sa inyo, a medical officer of the Department of Health was arrested
at his condominium unit in Mandaluyong City during a drug bust at past midnight yesterday. Nahulihan po siya ng shabu na mayroong street value of 50,000 pesos, liquid ecstasy na ginagamit po nila sa kanilang orgy. Yung grupo nila, sila nag-orgy. Alam ba ninyo kung anong orgy? Ang orgy ay isang uri ng practice of parang, ano ba tawag? How can I describe it? Parang rambulan sila. Parang labo-labo sa sexual act na lahat po ay nakatira ng ecstasy, ng mga droga. So, regardless of kung kanino, kung paano, basta sila doon, within the group, male to male, male to women, male to female, ganun po ang orgy. Sila po ay under the influence of liquid ecstasy and shabu. Ang doktor na ito, mga kababayan, para dyan sa mga Mandaluyong, if you know a certain Dr. Vanjo de Guzman, na siya po ngayon ay apprehended na, siya po ay he was arrested by the PDEA agents dito po sa California Garden Condominium. Inaresto po siya nung isang gabi. At sangayon po kay Levi Ortiz, ang PDEA Special Enforcement Service Chief, they had been keeping de Guzman under surveillance for over 4 months already. At ang doktor na ito ay ginagamit ang kanyang unit, ang kanyang condominium unit as a drug den, and administers injectable shabu to his clients. Nako, nagninegosyo. Palibhasa, doktor, kaya linulusaw ang shabu at ini-inject directly to the patient, to his friends, para mas matindi ang tama ng shabu. Ang kanyang mga kaibigan ay mostly students, young professionals, and partygoers. No? 5 others were arrested also, including Kino Andrea Flores, 21, a varsity lawn tennis player at the Colegio de San Juan de Letran. Nako, Diyos ko po, sayang ng future nito. Sayang ng future nito. And also, events organizer Francis Fajardo, 28 years old, were also arrested at the Guzman's unit. Si Mark Itzos, 22 years old, Michael Tan, 27 years old, and a man identified only as Boy Kulot were also arrested. So ito daw po na doktor nito na binabanggit ko na empleyado po ng Department of Health ay matagal na daw po na awol. Ang ibig sabihin, matagal nang hindi po siya nag-report sa Department of Health without an official leave of absence. At ito ang at that, no? A young professional, a doctor of the Department of Health will be involved in drugs. Naku, Diyos ko po. So, napakalalim na po ng problema sa droga ngayon. Every day, we hear news that the youth, itong mga kabataan ay may mga natitimbog in everyday operation of PDEA and some policemen sa kanilang paglaban sa droga dito sa ating bansa. Ay marami po tayo nababalitaan na talagang namamatay, naaaresto, but ito po ay parang baliwala sapagkat ngayon ang dami pa rin, parang walang takot ang ating mga kabataan. At ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, that PDEA will rehab the entire Philippines. Ito po ang pangako ng PDEA. Following President Duterte's declaration that there are now 7 to 8 million drug users in the country. Wow! 8 million drug users in the country. That's the estimate of the President. The Philippine Drug Enforcement Agency, or PDEA, will recalibrate
the anti-illegal drug campaign. So, ang pangako ng PDEA na i-rehab ang buong bansa. Alright. And to quote, sabi po ni Derek Carrion, ang spokesperson ng PDEA, no? We will rehabilitate the nation. Together with this means, it is not just pure law enforcement. Alright. He said the PDEA needs to reassess and recalibrate all actions that will be taken because this will incorporate reformation and rehabilitation. He said rehabilitating drug pushers and users is necessary in solving the country's narcotics problem. All right. Sa tingin ko rito, dapat you have to run after the big-time syndicate. Sa tingin ko, kahit anong laban ng PDEA, ng PNP, sa mga dorogista, mga tulak, it will remain. Dahil sa kahirapan. Dahil talagang easy money po ito. At sa kapritso ng mga kabataan ngayon. Ang tingin ko, dapat paigtingin ang laban ng PDEA, ng PNP, ng gobyerno, laban dito sa high-value targets in the drug trade. Paigtingin po ang laban dito sa they have to run after the high-value targets. The big-time syndicate. The source. Sapagkat kapag walang source, walang supply. Kapag walang, halimbawa sa tubig, water supply, kapag walang tubig sa dam, walang dadaloy na tubig sa gripo. Ganon din po ang aking pananaw. Kailangan ang focus ng paglaban sa droga ay hindi po doon sa maliliit. Hindi po yung parang bida tayo that every day may drug bust operation, killing ordinary people. That we can say that we are successful in fighting against illegal drugs in the country. But rather, I would say that we can claim that we are successful in fighting drugs in the country if we kill or apprehend every day, every now and then. We hear that a big-time drug lord or the source is apprehended or killed by the PDEA agents or the military or the PNP. Iyan pong aking pananaw dito. They should focus on the supply, the big-time syndicate, the source from other countries, at nabantayan ang karagatan ng ating bansa, the entry points ng droga galing po sa iba-ibang bansa, katulad ng Colombia,